Back and ngayon ang ating from 0975-193-7505 from May Baste, 44 years old of San Pedro, Santa Rosa, Nueva Ecija. Ano po ang sanhi ng psoriasis? Mga kaibigan, ang psoriasis is an inflammation disease. Ngunit more of a autoimmune. No? Pag sinabing autoimmune, yung sariling immune system hindi makapaglaban, no? Kundi binubugbog ng sarili. Now, makikita mo sa mga psoriasis patient, no? Makikita mo na una-una nakikita nyo namumula, inflammation. Susunod, nakikita mo iba mga scaling. Normally nakikita sa makikita sa mga anip, no? And then makikita mo yung mga scaling, no? Yung scaling noon, why? Because hindi pa nahinog ang ating balat every how many days nagpi-peel off at saka new skin is being formed. So hindi pa nahinog, no? Nandiyan naman second layer. At nangyayari noon, yung second layer na yon, in between this and yung skin na yon, nandiyan nag-proliferate ang fungus. So nakikita mo makati, hindi makakatulog, no? And the worst thing here is that it spread out to the extent na sa gabi hindi ka makakatulog kundi nangangati. Now, what is the cause of that? Ang psoriasis, Okay. Tama sabi po ninyo, no? It's an autoimmune disease. Ano ba sabihin? From the word itself, immunity. Anong ibig sabihin? Depensa ng katawan. Kung ba po sa ating bansa, meron tayong mga sundalo to combat yung po mga invaders. So, isa pong role ng sundalo yan. Maganda po yan, kailangan natin para yung mikrobyo, yung parasites, yung pumasok sa atin, hindi tayo matatalo. Unfortunately, meron po alam natin yan, 10% of any organization is calawags. Not necessarily sa military, pero pati sa kumpanya, pati sa bahay, pati sa pamilya, meron po tayong mga 10% of that which are hindi ganun kasundo ng lahat. So, ibig sabihin po dito, yung pong defenses natin para labadan yung labas, yung invaders, it tends to eat away our own. Kaya isipin niyo po yung isang napapanood natin sa sine, yung mga sa America, mga films na abroad. Tapos po yung sundalo diyan they pilferage on the locals. So ganun din po, it's eating away our own tissues. At kaya po nagkakaroon tayo po ng allergy. Allergy can comes in the form of pwedeng hika, o kaya po pwedeng mga eczema, or in the extreme form is psoriasis. At yung nga po, isang manifestation po is the skin. Number 1 po yan, yung nakakaliskis nga po, magsisimula sa anip hanggang dito sa siko, makikita hanggang sa buong katawan na po. May pasyente nga ako, simula po dito hanggang sa punta sa CR, winawalis ng misis yung pinagdaanan kasi puro mga scales na nahuhulog. Anong pasimula niya? Marami pong dahilan. It could easily be said na dehydration lang yan. It could easily be said, pero something more sinister than that. Kaya po, ang advice ko po is look into the cause of the allergy. In Western medicine, alam po natin na sa autoimmune daw yan. Pero in Chinese medicine and all holistic approach to healing, ang problema po na sa bituka. That's why when we do acupuncture on the large intestine channel para po sa ganun magising. Which is example po sa mga may psoriasis na ngayon, kadalasan po sila yung mahilig sa hindi kumakain ng gulay. Kadalasan, they are fond of animal meat. When I say animal meat, fish, kasamang fish. Fish, chicken, beef, and pork. Pag mas marami kayong kumain po niyan kaysa sa gulay, prutas, expect po mahihirapan ng bituka. Pag nahirapan ng bituka, yung immune system natin nasisira. So, ang advice ko po dyan, palinisan ng bituka. Paano yung gagawin yan? So, meron po tayong gulay, prutas, pag kumain po kayo, nagiging fibrous po yan at iniiskoba po niya yung bituka. Meron nabibili po yan sa butika, tanong niyo lang sa butika ano yung pinaka-fibers na pwede nyo inumin at iniinom po yan para po umalsa at iniiskoba po yan papalabas. Or pag wala po kayong malayo ka bahay ninyo, kayo malayo sa butika, gulay lang po, prutas, importante yan. Which, sa probinsya, nung unang panahon po, isang bahay ang susunod bahay is 5 kilometers away. Just imagine yung scenario. Anong pwede niyang kainin? Di gulay, prutas lang araw-araw, but they have a market day. Yung market day happens once a week. At doon po sila nakakain ng fish, chicken, beef, and pork kasi yun ang tinda. So pagdating po sa bahay, papakainin sa mga anak ng fish, chicken, beef, and pork na galing doon sa market at kakainin po nila yun. Walang kuryente, wala ding ref. So kung ano lang po available sa araw na yun, kakainin na yun, the next day, gulay, prutas na naman.
So just imagine, 7 days in a week, gulay prutas sila. Once a week lang po kumakain. Kaya mas maraming malakas ang katawan sa probinsya kaysa po sa syudad. Kasi sa syudad, 24/7 na po ang ating mga grocery at meron pa nga delivery, gusto yung magpa-deliver. Ano pa pinapa-deliver natin? Bihira po nagpapa-deliver ng chapsoy. Meron din, pero bihira. Kadalasan po yung po mga chicken, mga steak, mga shrimp, yan po ang mga ino-order natin. At delikado po doon sa ating bituka na nag-accumulate na ng layer. At yung layer po na yon, yun ang mabaho. Tabi-tabi po sa kumakain ngayon. Yung baho po na yan, kapag hindi nyo nalinisan yan, babalik po sa katawan. Ang tawag po namin dyan is the portal circulation. Ibig sabihin po noon, pag bumalik po yung baho sa katawan, lalabas yan sa pawis, lalabas sa hininga. At sabi daw po nila, pag tanda daw natin, magiging amoy lupa daw tayo. Ang English ng amoy lupa is shit breath. Yung po mga mayayaman dyan na hindi kumakain ng gulay prutas at mayayaman sila who can afford the steak, the shrimps, the chicken, the beef, the fishes, na yung po kinakain 24/7. And yung mangyayari po nito, tataas po yung ating level po ng toxins, nagkakaroon ng layer na po dyan. Ano sabihin kong toxins po? Pag kumain po kayo ng manok, halimbawa manok, natingahan po kayo at nabulok, those are already toxins. At mapapansin niyo po ang mga leon, malakas po kumain ng fish, chicken, beef, and pork, pero ngipin nila, tulis at saka po spaced out. Ang baka, hindi po walang tulis. Puro flat po yan. So, they are intended to eat only vegetables and fruits. Kapag nabaliktad, ang baka, kumain po ng fish, chicken, beef, and pork, masisingitan po yung ngipin nila, balang araw mabubulok. Yung leon, hindi po nabubulok yan kasi spread out ang kanilang ngipin. So, humans is the same. Yung mga engineers po yan, meron tayong tinatawag na reverse engineering. Reverse engineering means, titignan nila yung modelo at mag-iisip yan, bakit ganito, bakit ganyan? Ba't hindi ganito, ba't di ganyan? So, yung ngipin po natin, pinag-aaralan po yan. Sabi ng dentista, we have 32 total number of adult teeth. Out of the 32, 4 lang ang pangil. So, if you go with reverse engineering, and now we're talking biological engineering, if you reverse that, we have 32 total number of teeth. Out of 32, round it off to 30 days in a month. 4 lang po ang pangil. Therefore, you're only allowed to eat fish, chicken, beef, and pork at 4 days in a month or once a week. And that represents po yun sa probinsya natin na you can only eat fish, chicken, beef, and pork during market day, which is also once a week. So, di lang po natin kung anong ginawa ng Diyos sa ating ngipin at we'll never go wrong, hindi tayo magkakasakit. Alam mo, tama yung sinabi ni Dr. Al, no? Itong mga kinakain ng mga fish at saka meat, no? Itong red meat, lalo na, they are acid-producing food. Kaya makikita natin na mga psoriasis, no, patient, no, sila ay highly acidic. No, meron ako isang kaibigan doktora who is in the polarity, ang kanyang ang biyanan ay talagang grabe ang kanyang pagkakasoriasis at talaga nagnanana yung yung pagkaka-inflamasyon, no? So ang first thing first, ang ginagawa katulad sinasabi mo, na ililinisin yung bituka. So nagko-colonics siya, naglilinis ang bituka para mabawasan lang ang kanyang ang Tagalog po ng colonics, labatiba nung araw. No? And he was able to do quite a lot of pamamaraan, no? Ngunit pansinin natin, pag ikaw ay isang madalas nakikita natin sa mga edad. Bakit? Dahil sa yung mga edad, yung kanyang master gland of your immune system, yung thymus gland, ay sa Webster Dictionary, thymus gland is a gland you find when you're young. When you're old, it disappear. Hindi disappear, evolute, lumiit. Kaya pag nalumiit yun, ang nangyayari nun, nagko-compromise yung kanyang production ng mga thymus growth factor para ma-stimulate yung immune cells na lumalabas sa bone marrow natin. Kaya kung halimbawa hindi mature, ang mangyayari this is magiging immature or sasabihin natin abnormal immune cells. This is what triggers the autoimmune, no? And so, in other words, anong gagawin natin, Dr. Al? Siyempre, tubig pa na naman, no? To prevent kahit na acidic ka, malaking bagay yung tubig, no? And at the same time, yung sinasabi ni Dr. Al na gulay, prutas,
Isang linggo, ilan ng beses lang tayo makakain ng mga acid-producing food, no? In Western medicine, we were taught medication. So, nagre-reseta po ang mga doktor dyan, lalo mga immunologists, nagre-reseta po yan. In Chinese medicine, magugulat po kayo because in Chinese medicine, the skin problem is also related to the lungs and the large intestine. Magpipinsan po yan. Kaya ang advice po namin, we do acupuncture for it. Sa sobrang kate, ito pong advice ko. Sa mga mayroon pong may sakit po na sobrang kate ang katawan because of psoriasis, there's a point that I would like you to press. Ito po yung point na yon. So pag pinagdikit po ninyo yung first and second finger, meron po tayong point dito, pwede niyo po ipisilin sa ilalim. So pag pinisil niyo po yan, we call it large intestine point. At yun po, pag maganda ang pressure ninyo, it will start now to release po yung necessary natural ingredients that would alleviate the pain, yung kate, endorphins po ang mga tawag dyan. So just press it regularly. So kapag napipress na po ninyo dito, tapos po mamaya nangangawit na kayo, you also press on the other side. If your loved one is around, i-request po ninyo. So, Brother Vic, pahiramin ko po, ito po yung kanyang point, pinipress po dyan. Tapos sa kabila, may pressure din. If you do that regularly, mabawasan po ang kate. Pero yung mga may psoriasis, kadalasan po meron din psoriatic arthritis, yun ang masakit. Sobrang if the lining of the skin is also affected, then the lining of your inner organs, particularly your joints, is also affected. Nagkikis-kisa na po yan kaya magkakaroon ng arthritis. It's so painful that I would suggest you also press here. Now, sabi ko po kanina, it's the lungs in large intestine which is the culprit in Chinese medicine. May advice po, you have to press somewhere dito po. Salatin nyo yung inyong collarbone, dito mayroon tayong collarbone, yung clavicle, ibaba nyo po dito, pababa, ayan po, mapapansin may uka tayo ng mga ribs, salatin nyo lang po, saan yung parte na pag pinrest ninyo, meron kakaibang sakit. Hindi naman masyado masakit, pero there's a dull pain that will numb you. So, gagawin niyo po, ipipress nyo dito. Pag na-press nyo na po dito ganyan, you try to massage by moving your elbow like this. So, namamassage na po yan. Kung gusto niyo po sabayan ng kanta, sabayan niyo po ng itik-itik sa Manila Song. Pero, pag ayaw po kumanta, then i-press nyo lang ito, sabay po ng pressure dito, at mapapasin niyo po, mag-alleviate na po yan. Sabay na 3 litro ng tubig, sabay ng iwasan ng mga fish, chicken, beef, and pork, damihan ng gulay and prutas, at sana po makatulong sa inyong psoriasis. Ayan. So, here you are. Narinig mo ang home remedy. Okay? We have a text from Palawan, 0912-02 05829. Good AM po, Doc. Namamaga po ang dalawang bilog na sa loob ng ilong ko. Ano po ba ito? At anong pwedeng igamot? Okay. Dalawang buto. Hindi naman, bilog eh. Ano sinasabi niyong bilog? So, most probably, baka meron siyang nasal polyp. Na po, ang nasal polyp, laman po yan sa ilong, na bilog yan. So, ibig sabihin, hindi po, sabihin ko na po, hindi kulangot yan. Hindi rin po sipon yan. So, laman po yan sa loob. Nabubuo po yan because of a reaction sa irritant. Anong irritant po yan? Pwedeng pollution lang, pwede pong mga bagay po na smoking, nakaka-irrita, kaya lumalaki ng lumalaki. Patignan nyo lang po muna sa mga ENT specialist para po kung kailangan alisin, ni-snare naman po yan o kaya lalagyan ng gamot muna para lumiit. Patignan nyo po muna sa ENT. At saka, kung halimbawa may inflamasyon, so pwedeng kang uminom ng mga natural anti-inflammatory solution, no? Katulad ng herbal, yung luyang dilaw, no? Yun ang isang napakagandang anti-inflammatory, no? It inhibits yung COX2 inhibitor, no? Okay. From 0912-8233-625, Julius, 40 years old of Davao. Hello. Good noon, Doc Al and Sir Vic. Ask ko lang, ang gallstone ay nawawala kung magpapayat at meron nito. So, ibig sabihin, mataba siya. Mataba siya. Oo. Ano? Totoo naman po yan. Kadalasan lumalabas po sa mga babae sa lalaki. Meron ko yung tinatawag na fat, minsan sa babae, female, yung 3 F po yan. Tapos po pag yun, if and then you're above 40 years old, which is typical po nagkakaroon ng gallstone. Bakit po nagkakaroon ng gallstone? Pag-aralan po muna natin, ano bang silbi ng gallstone? Ang liver po natin, nandito yan, ang liver. Tapos sa ilalim, meron po tayo nakakapit na sac. Ang sawak po dyan is gallbladder. The purpose of the gallbladder is to receive the ingredients po galing sa bile, yung sinasabi natin papaitan, na-accumulate po dito sa gallbladder. At pag kumain po kayo ng anything na mataba,
it will be automatic. Pagdating po sa sikmura, steady pa yan, standby na yan. Pag dumaan na po siya sa first part of the intestines, which is the duodenum, meron po siya, mararamdaman niya na it will squeeze out lahat ng content na inipon niya the night before. At yun po, ilalagay niya po sa pagkain, tutunawin niya ang inyong mga kinain na taba. So that will break down, so you will be absorbing good cholesterol instead of it being the bad cholesterol. Unfortunately, kapag sobra na po na puro taba na lang kinakain nyo, puro animal meat, fish, chicken, beef, and pork, na-overwork po yung gallbladder. Hanggang sa darating ang panahon, instead of pumping 100%, nagiging 50% na lang, saan napupunta yung kalahati? Naiiwanan po dyan. Another round of mga matatabang pagkain, mga barbecue, another round, mag-i-squeeze uli po yan. So, mangyayari, lalo na naman po maiipon hanggang sa titigas na yan. Pag na-dehydrate na tumigas na yan, yan ang focus for a gallbladder stone. Kadalasan po na-opera na kasi pag yan ay sumakit, kakaroon ng cholecystitis, sobrang sakit po yan at wala na po tayong magagawa kundi pa-opera na rin yan. Wow, ang gandang explanation. Stay with us for station break.